Hello mga boss, meron tayong gagawin ngayon isang washing machine na double tub. Ayan. Ang issue nito, umaandar naman siya kaso maingay. So, yun ang problema niya. Ngayon, itatry natin para makita nyo yung problema na sinasabi ko. ngayon, na natin. Ita-try natin para makita nyo yung sinasabi ko na problema niya. Ikot natin yung kanyang timer. So, lang natin. Ayan, mga boss. Kung narinig nyo, gumana siya kaso hindi siya umikot. Tinulungan muna natin bago siya umikot. Ayan. So, kung napansin nyo rin, nagre-reverse forward naman siya. Okay naman yung kanyang motor pero tinutulungan natin siya bago siya umikot ngayon i-off na natin mga boss so kapag pala ganyan wag na wag nyong ibabalik yung timer mas better kung iyan plug nyo na lang kaysa sa ibalik nyo yung kanyang timer kasi nakakasira yun ng timer di maganda yun sa mga timer ng washing machine yung ibinabalik natin so ngayon titignan natin kung Anong possible na problema nito? Pwede sa belt or sa gear case. Pero kung napansin nyo, maingay siya. So, possible yung kanyang gear case yung may problema. So, ngayon, bubuksan natin, titignan natin sa likod. Ayan, mga boss, nandito tayo sa likod niya. Binuksan na natin. So, titignan natin yung kanyang gear case. Ayan. So, kung napansin nyo, ayan yung kanyang gear case. Yan yung tinatawag na gear case yung kulay puti na nakalagay yung kanyang belt so kung napansin nyo naman mga boss yung kanyang belt ayan so hindi naman maluwang ayan hindi naman siya maluwang may naman yung kanyang belt so 100% mga boss ang problema nitong washing machine na to yung kanyang gear case possible na yung kanyang mga gear ubos na kaya, tinutulungan na natin siyang umikot kasi nga yung kanyang gear, ubus na. Ngayon, mga boss, ang gagawin naman natin, bago natin pagiwalayin yung kanyang ka so, bubuksan muna natin to, tatanggalin muna natin to. Kasi, hindi natin matatanggal yung kanyang gear case kung hindi natin tatanggalin yan. After natin matanggal yan, mga boss, alimbawa, natanggal na natin yan. So, punta tayo ulit sa likod tatanggalin din natin yung tornilyo dun sa drum ng kanyang dryer so ipapagita ko sa inyo yung sinasabi ko ayan sa ibaba sa motor ng kanyang dryer meron siyang meron siyang tornilyo dun ayan ipapagita ko mga boss kung napapansin nyo yan ayan yung, yung tornilyo na yan tatanggalin din natin yan kasi para matanggal natin tong drum nya kapag pinagiwalay na natin tong kanyang ka, ayan, yung gray tsaka white, tatanggalin din natin kasi yan mga boss, paghiwalayan natin yan para matanggal natin yung kanyang gear case. Kasi hindi natin matatanggal yung gear case mga boss, once na hindi natin pinaghiwalay yung kanyang ka na kulay puti tsaka kulay gray. Bale, bubuksan natin buo yan mga boss. Ayan, kung napansin nyo, natanggal na natin yung tinatanggal natin kanina. Ayan. Ngayon, after natin matanggal yung dito nya punta tayo sa likod tatanggalin na natin din yung sinasabi kong tornilyo kanina dito sa motor ng kanyang dryer ayan yung tornilyo na yan tatanggalin natin yan So ayan mga boss kung napansin nyo na pag na natin yung kanyang ka so nakikita na natin na mayos yung kanyang mga motor So kung napansin nyo rin, yung kanyang motor ayan, nangalawang na, lalo na tong kanyang dryer sa motor. Napansin nyo rin, stack up na yung kanyang motor mga boss. Ayaw nang umikot. So gagawin natin, susubukan natin na mapaikot tong kanyang dryer, motor. Try natin na uh, langisan, baka sakaling mapaikot pa natin. Pero panigurado mga boss, wala na to. Kasi kung pansin nyo naman, no, oh, ayan, kinain na ng kalawang yung kanyang motor. Pero susubukan natin mga boss. So ngayon, ito naman kanyang motor na wash. Ayan, okay naman siya. Wala naman siyang problema. Maganda naman yung kanyang ikot. So ngayon, punta naman tayo dito sa kanyang gear case. Ayan, kung napansin nyo, inikot natin mga boss, ang bilis niyang umikot. So kapag ganyan mga boss, panigurado ang problema nito yung kanyang mga gear itong kanyang gear case meron kasing gear yan sa loob so panigurado yung kanyang mga gear ubus na so ngayon gagawin natin tatanggalin na natin to para mapalitan na natin tatanggalin na natin yung kanyang gear case so ang pagtanggal dito madali lang naman Papagita ko sa inyo, meron siyang tornilyo dito na apat na piraso sa tanggalin lang natin yan. Tapos, matatanggal na natin yung buong gear case. So, gawin na natin. Ayan, mga boss, natanggal na natin yung kanyang gear case. Ayan siya. So, kung napapansin nyo, iniikot natin yung sa ibaba niya. Pero, yung kanyang shafting hindi sumasama. Ayan yung kanyang shafting dapat mga boss kapag inikot natin yung sa ibaba sasama din yun yung kanyang shafting iikot din yung kanyang shafting pero basis sa nakikita nyo ayan pinigilan natin yung kanyang shafting pero umiikot pa rin yung sa ibaba nya napapaikot pa rin natin so kailangan iikot rin yung kanyang shafting So 100% mga boss ang problema nito yung kanyang gear. Mamaya bubuksan ko to mga boss ipapakita ko sa inyo yung kanyang mga gear. Kung gaano na siya kaubos. So ngayon, gagawin natin, bibili muna tayo ng ganito, ng gear case para mailagay na natin yung bago. So bibili muna tayo. So ayan mga boss, nakabili na tayo. So bago natin ilagay ito, pupunasan muna natin yung kanyang lalagyan. Lalo na yung kanyang na yung butas. Kailangan dyan malinis mga boss bago natin ilagay yung kanyang gear case. So, ito pala yung nabili natin na bagong gear case. Ayan, bagong bago siya. So, ang presyuan dito sa amin yan ay 600. Nagmahal na siya mga boss dati. Nung nakabili ako ng last na ganyan, nasa 500 lang. Ngayon, nasa 600 na. So, wala naman tayong magagawa doon mga boss. So, gawin na lang natin. Ilagay na lang natin tong gear case. So, ayan, kung napapansin nyo, nilalagay na natin. So paglagay dito madali lang naman. Ito palang rubber na to, mga boss, wag na wag yung kakalimutan na hindi ilagay. Kasi once nawala yan, papasok yung tubig. Mababasa yung inyong mga motor. So tandaan niyo yan, mga boss. So ang pagtanggal pala sa mga gear case mga boss at paglagay, meron dalawang paraan. Kung napansin nyo, nung inilagay ko tong kanyang gear case hindi na natin tinanggal yan. Pero depende na lang sa inyo yan mga boss kung gusto nyo pang tanggalin yan para maigpit natin ng maayos yung kanyang mga tornilyo dun sa kanyang gear case. So ipapagito ko sa inyo mga boss, tatanggalin natin to. Tatanggalin natin yan. So ayan mga boss, natanggal na natin. So kung nakita nyo, lumabas yung kanyang mga tornilyo. So sa parting niyan, maigpitan natin na maayos yung kanyang mga tornilyo dito sa kanyang gear case. So mas better kung natanggal yung parting niyan, maigpitan natin na maayos yung kanyang mga tornilyo. So depende na lang sa inyo yan mga boss kung gusto niyo pantanggalin yon parting na yon or hindi. Nasa inyo na lang yan. So ngayon gagawin natin, Ibabalik na natin yung tinanggal natin. ikpitan lang natin. Double check lang natin. So, okay na. Ngayon, ibabalik na natin to. Madali lang naman tanggalin to mga boss. So, mas better kung kapag naglalagay kayo ng gear guys, tanggalin nyo na tong parting na to. Para hindi na tayo mahirapan sa pagigpit ng kanyang tornilyo sa kanyang gear guys. Ayan, napakadali lang. Ngayon, after natin may ilagay itong kanyang gear case, punta naman tayo dito sa kanyang mga motor. So, ito yung kanyang motor. Ayan, kung napansin nyo yung kanyang motor sa dryer, nangalawang na super. Itong kanyang wash na motor, okay pa naman. So, itong kanyang motor na dryer, ayan maigpit siya, hindi siya umiikot. So susubukan natin na mapaikot to. Ngayon, kung hindi natin mapaikot, so wala na tayong magagawa doon mga boss. Pero susubukan natin. Ayan mga boss, basis sa pag-check natin dito sa kanyang motor, so hindi na natin magagawa to dahil yung kanyang winding, itinest natin sa tester, yung isang linya niya, putol. Wala na tayong nakuwang resistance sa isang linya, yung kulay brown. So base doon, dahil may problema din pala yung kanyang winding, so hindi na natin maayos to. Tapon na lang to mga boss, wala na to, wala nang pag-asa tong motor na to. So ngayon gagawin natin, balik na tayo doon sa kanyang motor sa wash. Lilinisin na natin mga boss para may balik na natin tong buong washing machine para ma-try na natin. So gawin na natin. So bali ayan yung kanyang motor sa wash. So, gagawin natin dito mga boss, lilinisin natin siya. Tatanggalin natin yung kalawang kahit papano para hindi na kainin tong motor ng kalawang. So, lalagyan din natin ng langis mga boss. Yun na nga para hindi na kainin ng kalawang tong motor. So, gawin na natin. Ayan mga boss, nalinis na natin at nalagyan na rin natin ng langis yung motor para kahit papano hindi na kainin ng kalawang tong motor. So, ngayon bubuwin na natin tong washing machine. So ayan, kung nakikita nyo, naitayo na natin tong washing machine, naibalik na natin. So ngayon, ibabalik na lang natin yung mga tinanggal natin sa loob, sa labas, para may try na natin. Ayan mga boss, kung nakikita nyo, naibuo na natin, naitornilyo na rin natin yung body ng kanyang washing machine. Ngayon, punta tayo dito sa likod. Itong kanyang mga wire, ayan kung nakikita nyo, ayusin din natin niya mga boss. Lilinisin natin yung pagkawiring wiring niya para hindi kalak yung wiring. So napansin nyo pala yung kanyang motor na dryer, hindi na natin ibinalik kasi nga yung mayari, sakali daw na magkaroon siya ng budget, baka sakaling papagawa tong kanyang dryer. So kaya hindi na natin binalik yung motor, sakaling meron na siyang budget, meron siyang sample na motor para pag na bumili na siya, meron siyang sample. So ngayon, punta naman tayo dito sa kanyang wash. Ayan yung kanyang gear case. So ilalagay na natin yung kanyang belt. Ayan yung kanyang belt mga boss. Okay pa naman. Okay na okay pa yung kanyang belt. So ilalagay na natin to. So ang paglagay dito, madali lang naman mga boss. Ayan o. No? Una, ipasok nyo sa motor ng kanyang wash. After natin may pasok sa motor ng kanyang wash, ipasok rin natin dito sa gear case. Tapos, sikot lang natin para pumasok siya ng gusto. Ayan, ganyan lang siya kasimple. Ayan, no? okay pa yung kanyang belt. Hindi pa maluwang yung belt niya after natin may lagay yung belt, ito naman kanyang mga wiring. Ayusin natin. Ipunin natin tapos lalagyan natin ng plastic. So ito palang pinutol natin na wire. Dito sa motor ng kanyang dryer, iti-tape na lang natin yan mga boss. Ayan, kung nakita nyo, naayos na natin yung kanyang mga wire. Naipix na natin. Ayan. Nilagyan na rin natin ng plastic para hindi sila mabasa. So ngayon gagawin natin, itatry na natin, lalagyan natin ng tubig pagkatapos tsaka natin panda rin. Titignan natin kung hindi na ba siya maingay. At titignan natin kung iikot na ba siya ng maayos. So gawin na natin mga boss, panda rin na natin to lalagyan na natin ng tubig. So meron pang ibang problema itong washing machine mga boss. Ayan kung nakita nyo meron siyang tubig, na rin yung kanyang timer sa drain pero lumalabas yung tubig. So, possible sira dito yung kanyang valve drain. Possible na sira din yung kanyang valve drain. Ayan, no? Oh, ang bilis lumabas ng tubig. So, bubuksan natin tong kanyang drain. Titignan natin yung drain valve niya kung matigas na. Kung kapag matigas na yan, mga boss, so, kailangan natin palitan. So, base sa nakita ko, mga boss, matigas na nga siya. So, kailangan palitan to. Ayan mga boss, meron na tayong nabiling drain valve. Ayan, bagong bago siya. So ang presyo pala nito dito sa lugar namin, 180. So nagmaalan na yung mga pyesa dito sa lugar namin mga boss. Ewang ko lang sa inyo kung magkano yung drain valve sa inyo. So ngayon, nilalagay na natin to. Ayan. Ayan mga boss, binabalik na natin. So yung kanyang spring, ayan, nilalagay na natin tapos itong takip nya ayan mga boss naibalik na natin after natin maibalik dito sa kanyang takip babalik na rin natin dito so ipapasok lang natin yan dyan mga boss so kailangan mga boss pag nagtanggal kayo ng ganito huwag yung kakalimutan na igpitan kasi kapag maluwang yan mga boss hindi maigpit yung paglagay nyo possible na tatagas din yung tubig. So, kailangan siguro doon yung maigpit yan. Ayan, tapos na natin may ngayon. ngayon. Itatry natin, lalagyan natin ng tubig. Titignan natin kung tatagas pa ba yung tubig. Ngayon, ang gagawin natin, itatry natin, titignan natin kung meron pa bang lalabas na tubig. So, iikot natin yung kanyang drain. Ayan, kung napansin nyo, lumabas. So, i natin yung kanyang drain. Tignan natin kung meron pa bang lalabas na tubig. So, antayin lang natin mga boss. Ayan, paunti-unti nawawala na yung tubig. Ayan. So, okay na to mga boss. Ayan, no? wala na. Okay na yan. So, ngayon, isasara na natin. Pagkatapos natin may sarado dito sa likod, lalagyan natin ng tubig. Pagkatapos, paanda rin natin tong was. Titignan natin kung hindi na ba mahirapan na umikot yung kanyang wash so gawin na natin ayan sya mga boss kung nakikita nyo kusa na syang umikot na hindi na natin tinutulungan kanina nung hindi pa natin ginawa to tinutulungan muna natin syang umikot bago siya umikot so ngayon pipigilan natin try natin na pigilan yung ikot nya titignan natin kung hihinto ba yung ikot nya so kung napapasin nyo ayan malakas sya hindi natin mapigilan yung igot niya so okay na okay na tong ginawa natin so ganun lang yung pag repair sa mga washing machine na mahina yung kanyang ikot saka maingay so misan naman dun sa mahina yung kanyang ikot misan nagiging problema yung kanyang belt pero dito sa video napansin nyo naman okay yung kanyang belt so naging problema talaga yung kanyang gear case or gearbox. So kapag ganun mga boss, una nyong i-check yung kanyang belt bago kayo pumunta sa gear case. So doon naman sa tumutulong tubig niya sa kanyang hose. So ang nagiging problema doon mga boss yung kanyang drain valve. Yung pinakita ko sa inyo kanina, yung binili natin na kulay itim. So yun ang nagiging problema kapag yung isang washing machine, tumutulo yung tubig niya sa hose. So yun lang yung una yung i-check kapag ganun. So sana kayong mga beginner, meron kayong natutunan dito sa ating video. Kung meron man, huwag yung sanang kalimutan na like itong ating video. So hanggang dito na lang itong video natin mga boss. Hanggang sa susunod, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel na to, huwag yung sanang kalimutan magsubscribe. At pakihit na rin yung bell icon para sa susunod na mga video na gagawin natin, manotify kayo. So hanggang sa muli mga boss, maraming salamat sa inyo. Peace.